ang dalawa. Takot laki. Pero ang takang dalawa. Dami isa. Mga tilapia yun. Picture rin ha. Manan sulu natin. Manan. Diretso na airport. Ah, Bakit pa nang kumahanan? kaya nga. Oh, nalipat mo. Anong lugar nga natin? Balesta? Anong lugar nga natin? Pulanggi. Ating lugar ati. Ating kuha ati. Kawa Park. Kawa. Kawa Park. Ito yung simbahan. Kaya doon makita mo yung mga malalaking grupo. Sana kung gusto. Anta. Diretso na. Diretso na kami sa airport. Yan, dalawang sasakyan kami. Ayan yung isa. Dito ako nakasakay. Sa Toyota. Anta. Nga. Kung hindi siya na maulap masyado, no? Yan kung yan, ang gandun kasi ito, ang gandun daw. Ang gandun kasi ito. Ngayon. Tayo, yun sana, ganda panahon. Kaya siguro sinadya na dito yung tumbok ng diversion. Oo. Yan sinasabi nila. Lampas ng Ganda todo. ng mayo. Diversion road. Puno yan ang uling nakuha. Diba? Last year? O di man gaan. Last year na ganyan lang naman.
nagpuyupan kayo. Ito, kita-kita pa oh. Pero wala nang yung hindi mo nakagad siya, di ba ba? Tulad doon. Ay, oo. Doon tulad doon, kuha mo yung mga ano sa baba. Uno, di sa ako pa di kung binabaoy na ko ah. Palilikasin, uno,